So yun, what's up guys? Kamusta kayong lahat? Yan, magandang gabi. Kasi yan, kung napapansin nyo ay madilim. So sa ngayong episode guys, mag-harvest sila bayaw ng kanilang fish pond. Yung kanilang inalagaan ay mga bangus. So yun, naimbitan tayo para ako natin ng video yung kanilang gagawin na pag-harvest hanggang sa dali nila sa isasakay sa motorboat hanggang papunta sa dagupan dun sa pagbibintahan nila. So yun guys, abangan nyo dahil siguradong mag-enjoy kayo dahil maraming isda yun guys. Tara! Andyan guys sila guys, oh. Bali gumagamit sila ng kalukor para harvestin yung mga bangus. Yan si Faisal guys, nagmumonitor. Pero di man tayo pigling ka? Oh, pibalo to. Sagtun sila man na. Ay, sisirawan na ba? No, kaya na may sumpal lang kaya ganalukor. Lulusos. Pwede man tayo pigling ka? Paano makakantay ka? Meron piglay. Ano yung yado? Ano yung yado? So yun mga ka-rod, dyan nila ilasasa yung mga ma-harvest ng bangus mamaya. Bali lang motorbot ang bayaw, duwara at tatlong motorbot. Ano yun? Buntok na lang motor. Saan na yan eh? 16 ton patang kalawas ko. Kape-kape. Kapitan ka ako. Nilimaw mo. Ano? Ang lilimang kape, ang lilimang tea kape. Nililig guys, oh. Nililig na sa lamig. Kailangan magkape. Limagang ligaw. Malamig. Ayan pa yan sila nag-atak ng kalungo. Sakap daw muna. So ayan mga kaaraw, sayang na nga nagka-problema yung ating camera kaya hindi natin nakuhanan yung mga maghahakot ng hinarvest na bangus. So ito na po yung mga nakuhang bangus na ilipat na po sa motorboat at yan, ready nang ibiyayan papuntang Dagupan. So doon mas marami tayong makikita mga isda doon. Tara, samahan nyo kami para yan, bumiyahe papuntang Dagupan. So yun guys, bugay na po yung na-harvest na bangus papuntang Dagupan. Laray! Sugoy mo na ako. May kikinakasin. Wala, tila kasi pintuan boss. Digong. Oh, Lord. Dumadaan po tayo ng ilog.
papuntang Dagupan. Ako, sangka po. Pila ay, kapulang si ay. Sa gamila mo? Mila man.